Good morning mga bro and sis, at welcome pong muli sa panibago natin vlog. Ang vlog po natin ngayon ay mag-assist kami sa piyesta ni Apngiro. So kasama ko po yung tropa ng MDF. Nandito po kami sa Barangay Solipan, Sitio Caldera. So tara, ating puntahan ng masayang piyesta ni Apngiro dito sa Apalit. Kasama po namin yung mga PLD. Tara po, kami po inyong samahan sa aming duty ngayon dito sa Barangay Solipan, Sitio Caldera. Kaya sa ilalim po ng tulay. Sa ilalim po kami ng tulay ngayon. So, tara po. Makontrol na yung ikuti-ikutan nyo na lang para hindi sila alalayan nyo na lang baka magsusunod ko para pag medyo maligalim botas ka dalawa maiwan pa rin dito tulungan ka na tao baka meron kasi wala ka na may makapulit po talaga ka wala hindi ganun lang po muna ilalim ng tulay ng Solipan may Caldera. Dahil ito diretso makabebe, ito diretso po ng Pigulot. Sir morning bro, morning bro. Viva Apngiro. Tropa. Penga lang kami, kagaling lang namin sa taas. Ay sa baba. Ito matilura nga lang, hindi na ako nagkayat. Dahil tayo na. Tayo ng kangkong. Isa lang ako. Galing ako doon sa mga tropa. Binigyo ako, taka pinicturan. Ikaw na nagpapalog. Bawal ka ng palugan. Saan na-check na po. Hindi nabili na anong pagkaya ng... Papasabat na yung dalan.
Opo, kasi magkulap siya yung tete. Ano, magkulap siya, papalakwan mo ng tapos. Kung ikaw ako papalakwan dala, ilangan. Papalakwan ko lang po, asan tara doon pulis ba nga ito? Wow. Ating pulis ka, may taren. Wala papalakwan dala na ng mga tao. Pero tabihan na nila ang polis dito. Ito. Paalisin po namin yung mga tao dito sa may lumang tulay. Kasi hindi na po safety. Hindi na po safety. So, ayun, may mga polis nga po. Ayun. Salamat nga pala doon sa kabro namin. Ang sarap ng kanyang handa. Nabusog po yung mga tropa na kasama namin na kamera. Bro, salamat. Kami. Sabi mo handa. Hindi ko na ho pinakita sa video. Yung kinain namin kasi ang dami talaga. So, kakagapin namin yung mga pulis para may katulong kami ng file ng mga tao dito. Yung mga pulis. Hey, munang tao, paalisin natin yung mga tao muna. Ma'am, may utos na galing sa munisipyo. Lahat ng tao at saka sasakyan, pull out po dito kasi hindi po safety. Tutulay na to. Ano po? Sir, may utos galing sa munisipyo. Lahat po ng tao at saka sasakyan, pinalalabas po kasi hindi po safety para sa atin lahat. Ano ha? Magandang araw po. May utos na galing sa munisipyo. Lahat po ng tao at saka sasakyan pinalalabas po. Kasi hindi po safety para sa atin na mamalagi tayo dito. Ano po? Sige, salamat po. Sige po. Sir, magandang araw po. May utos po galing sa munisipyo. Lahat po ng tao at saka sasakyan dito pinalalabas na po kasi hindi na po safety para sa atin. Tutulay na to. Sana po maintindihan po ninyo. Kaya salamat po. Sir! Magandang araw po, sir. Kasi na po kayo, may utos lang sa munisipyo. Bawal na po mag-stay dito kasi hindi po safety para sa atin sa tulay na to. Baka po magkulap. Ano po? Sige po, salamat po, sir. Boss, may utos na galing sa munisipyo. Lahat po ng sasakyan at saka tao pinalalabas na po kasi hindi po safety para sa atin sa tulay na to. Ano po? Sige po, sir. So yun na lang po. Sir, gandang araw po. May utos po galing sa munisipyo. Lahat po ng tao at saka sasakyan pinalalabas na po kasi hindi po safety para sa atin. Salamat po. Sasya na ho kayo. Sasya na. Okay lang po. Sige po. Labas na po kayo, sir. May utos lang galing sa munisipyo. Bawal na mag-stay dito kasi hindi na po safety. Hindi na po safety para sa atin. Ano ba? Bata na ang mungin baba. Magandang araw po. Baba na po tayo, sir, kasi may utos galing sa munisipyo. Ano ba? Sir, magandang araw. Bawal na po mag-stay kasi hindi na po safety para sa atin itong tulay. Baka po magkulap.
Gandang araw po sir, pasensya na. Opo. Kasi na ho, hindi kasi safety para sa atin itong tulay na to. Baka ma-accident pa kayo. Opo. So, magandang araw po. May utos po kasi galing sa munisipyo, bawal po mag-isa yung mga sasakyan at saka tao. Kasi hindi po safety para sa atin itong tulay na to. Okay lang po. Salamat po. Okay lang. Kasi pa naman ang best eh, kaso for safety natin sir. Opo. Sige po, sige po. Yun po yung inuuna ng natin. Opo. Ganda sana. Kaya bang, hindi ko safety. Inuuna po kasi ng mga kilometer. Sila, hindi, ang pagkakang mga safety ng mga tao. Kaya kami po ipag-safety sa mga nasigayan natin dito. Maraming salamat din po sa inyong kooperasyon po. Yan. Go! Ito pa gato oh! Nga wala na rin tao ka rin. May nawataw. Nako po. Paraw ka to. Daming bangka. Dami rin tao. Ayan oh. Sa gilid. Daming bangka doon, no? Dami, oh. Alay, kaya pangiro. Kaya pangiro na kanya niyan. Viva Apungiro! Tignan nyo, yung mga po yung tulay, itsura ng tulay. Hindi na po talaga safety. Kaya kami... Salamat pa!
sir. Salamat po. Sir, magandang araw po. Wala po kasi mag-issue dito kasi nila po safety para sa mga tao dito. Dinadala po na. Dinadala po na. Malayo po po. Dadaan tayo. Sir. Sinarado po natin yung dander. Diba, dadala po kami doon ako babalik. Baka kasi malayo po. Doon po kami po iikot. Sige sir, huwag ka mag-issue dito. Ay, hindi na kayo po mag-issue. Oo po, nandito po. Kaya na kayo? Oo. Saratan nga, Jenny. Saratan nga, Jenny. Halata ng palulong ka yan. Ako. Ninang ngasan mo kayo, ninang ngasan mo. Sirati kaya sa yun, kunti. Katalan mo yan. Oo, gato. Maraming taong nga po, taon na kambanta, may papakontak pa naman. Ano kaya mong gasin kang tao ka rin? Kaya nga. Yes, wait na ko katalalan. Gata ka mag-parking na, gata mo? Gata single. Yan, para po sa kapakanan po ng bawat isa. Kaya salamat po sa mga nakapag-cooperate po, sa mga nakapag namin na sumunod. Sabi ko ang bumigay yung ano. For safety purposes lang po tayo, sir. Sige po, Ako. Opo, sige po, tanggal nyo naman po. Ako. Sige ba, ba? Pinaalis na po yung mga tao doon. Ayan. Hindi pa po ata lumalabas si Apong Hero, kaya ayan, ang dami po ang bangkang mga nandoon. Doon pa rin po yata si Apong Hero, doon po kasi lalabas eh. Pinamimigay ng pagkain doon, no? Sapakya ka rin eh. Kasyulakan ka rin.
Apong Iro eh. Doon, sa banda na road. Lahat po ng bangka nandoon ho lahat kasi doon ho magagaling Apong Iro. Wala po dyan, papunta doon. Lakas ng ulan.